Ihahayag namin mga balita, katotohanang tampok iraratsyada. Ihanda ang tenga't makinig na, detalyado to, DYRD. DYRD. Ito ang 740 Radyo Detalyado ng DYRD. Angat! Kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay maghatid sa inyo ng umatikabot rumaratsadang mga balita sa oras na ito. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Alagang Tingog Eastern Samar Provincial Office binuksan na sa Borongan City. DILG nagpaalala sa paggamit ng tubig para sa nakaambang El Nino. Koronasyon ni King Charles III sa Britain sinubaybayan. E-sport team ng bansa awagi ng gold medal sa SEA Games. Zainab Haraki may bago na nga bang pag-ibig. Kami ay magbabalik matapos ang isang paalala. Nay, ayoko nang mag-aral. Pagod na ako. Halina't mastan mo, abutin ng iyong pangarap dito sa ating mundo, yan ang iyong sandata. Edukasyon pahalagahan, magandang kinabukasan, makakamtan. Isang paalala mula sa chat at ng himpilang ito. Radyo Detalyado. Araw ng Lunes, 15 araw ng Abril 2023. Para sa detalye ng mga nagbabagang balita, Alagang Tingog Eastern Samar Provincial Office binuksan na sa Borongan City. Para sa detalyadong pagbabalita, narito si Therese Casiliano. Ayon kay Tingog Party List Representative Joyd Asidre, ang nasabing pagbubukas ng Alagang Tingog Eastern Samar Provincial Office ay magbibigay ng akses sa mga programang Tingog Party List katulad ng medical at social assistance at iba pang pangangailangan ng mga taga-Eastern Samar. Ito si Therese Casiliano, tunay at may malasakit na nagbabalita. DILG nagpaalala sa paggamit ng tubig para sa nakaambang El Nino. Para sa detalyadong pagbabalita, narito si Nicole Fanoga. Nicole? Todo paalala ang Department of Interior and Local Government sa mga business establishments na gumagamit ng labis-labis na tubig na simulan lang magtipid at maging praktikal sa paggamit ng tubig sa gitna ng nakaambang El Nino. Ayon naman kay Interior Director Alan Tabel, ito ay upang hindi maapektuhan ang supply para sa domestic use sa hinaharap sa oras na tumama sa bansa ang tagtuyo. Ito si Nicole Fanoga, tunay at may malasakit na nagbabalita. Koronasyon ni King Charles III ng Britain sinubaybayan. Para sa detalyadong pagbabalita, narito si Janessa Moscoso. Formal nang kinoronahan bilang bagong hari ng Britain na si King Charles III noong Sabado, Mayo 6, 2023. Siya ang pumalit sa longest reigning monarch sa mundo na kanyang yumaong ina na si Queen Elizabeth II. Ito si Janessa Moscoso, tunay at may malasakit na nagbabalita. Kami ay magbabalik matapos ang isang paalala. Tatay, masuol man takti yan. Burod ka, Maria. Burod ka. Diri tatay, bitok la ini. Maging maingat sa paggamit ng tubig upang ligtas ang iyong kalusugan. Isang paalala mula sa DFA at ng himpilang ito. Radyo Detalyado. E-sport team ng bansa awagi ng gold medal sa SEA Games. Para sa detalyadong pagbabalita, narito si Clarence Tamares. Clarence? Nagwagi ng gintong medalya ang e-sport team ng bansa na Cebu Wild Rift sa Southeast Asian Games sa Cambodia laban sa Vietnam sa puntos na 3-1. Tiniyak ng e-sport team ng bansa na hahakot sila ng gintong medalya. Ito si Clarence Tamaris, tunay at may malasakit na nagbabalita. Para sa showbiz balita, Zainab Haraki may bago na nga bang pag-ibig. Janessa Moscoso, ichika mo. Usap-usapan ngayon sa social media kung may namamagitan sa social media influencer ni si Zainab Haraki at sa dating PBA player na si Ray Parks Jr. Napansin kasi ng mga netizens sa isang Instagram story ng pretty mama na tila may hawig ang sapatos ng mystery guy na ibinandera niya sa mga suot-suot ng basketball player. Ito si Janessa Moscoso na nagsasabing okay lang maging chismosa para updated ka sa latest chika. Sumainyo ang kalipunan ng mga nagbabagong balita sa araw na ito. Sa ngalan ng aming Technical Director na si Ira Marisampag at sa lahat ng bumubuo ng 740 Radyo Detalyado ng DYRD. Maraming salamat. Ako si John Albert Burata. At ako naman si Martin Signe. Ito ang 740 Radyo Detalyado ng DYRD na nagsasabing katotohanan para sa bayan
hatid ng mga kabataan sa detalyadong pamamaraan. Paalam!